Hi everyone! So sa video ito, makikita ninyo kung paano ko ginawa ang aking paboritong crochet top. So nagawa ko na yung first cup. So sa part na ito, ipapakita ko or i-replicate ko siya. So para mag-upisa, ang ginamit kong yarn ay from Red Heart Yarns. Naka-advise dito na graded 4 crochet hook yung gagamitin mo para sa yarn na to. 35 meters rin siya. Yung maliit lang siya, yung nabibili sa palengke. Then 100% acrylic yarn siya. Hindi ako magaling sa mga hook. Ito yung hook na available sa akin. Crochet hook 5, graded 5, tapos yung kabila graded 6. Nung mga sinubukan ko yan, masasakto kapag yung graded 6 yung gagamitin natin. Okay, yung umpisa nito is gagawa tayo ng slip knot. So, ikot mo lang yung yarn sa daliri mo, tapos sa gitna nung ring na ginawa mo, ipapasok mo yung hook mo, tapos sungkitin mo yung yarn paloob. Oops! Yan, nakasungkit na yung yarn paloob. So, meron ka ng slip knot. So, after nyan, gagawa tayo ng 15 foundation chain. Correction, 16 foundation chain pa rin ginawa ko. So, para gumawa ng foundation chain, ilagay mo lang yung yarn over and under the hook tapos pull through the loop. So, 16 foundation chains ang ginawa ko kasi yun yung sukat from the middle of my chest up to dun sa area kung saan ko siya gustong i-cover. So, sukatin mo lang sa katawan mo. Then, malalaman mo kung ilang foundation chains yung gagamitin mo. So, customize siya in every size. Ayan yung 16th foundation chain na ginawa natin. Ito yung 15th. I-cover siya nung sa 16. So, hindi ka gagawa ng stitch dyan. Dito tayo gagawa sa 14th foundation stitch na ginawa mo. Gagawa ka ng single crochet. So, para gumawa ng single crochet, insert your hook through the stitch, tapos yarn over, pull through the stitch. May 2 loops ka, yarn over, pull through that 2 loops. Again, sa next stitch mo, single crochet ulit, insert your hook through the stitch, wrap your yarn around the hook o kaya yarn over ang tawag dyan, pull through the stitch, meron kang 2 loops, yarn over again, then pull through that 2 loops. Yan yung single crochet. So, last natin, ipapakita ko na lang sa inyo. Okay, so ang next mong gagawing step is hanggang sa dulo, continue ka lang gagawa ng single crochet. So, i-meet kita pag nakaabot na tayo doon. Okay, so tapos ko nang lagyan ng single crochet every stitch on that row. So, yan yung tatawagin kong foundation row. And yan rin or ganyan rin paano gumawa ng isang line ng single crochet. So, ang next line mo, single crochet ulit, gawa ka lang ng chain 1, tapos flip over your work, tapos titignan mo yung dalawang stitch sa dulo ng gagamitin mo. So, ito yung first stitch sa dulo. Teka lang, ipakita natin ng mas maayos. So, ito yung first stitch sa dulo, tapos yung sumunod, yan yung second stitch. Diyan sa first stitch mo, hindi ka na gagawa ng single crochet dyan. Kasi, itong chain 1 mo, yan yung mag-a-act as first stitch. Okay, dito tayo sa second stitch gagawa, hindi dito sa first stitch. Dito sa second stitch, single crochet ang gagawin mo. To create a single crochet, always remember to insert your hook through the stitch, then wrap your yarn around the hook or yarn over ang tawag dyan, then pull through that stitch, then yarn over again, pull through that two loops. Okay, ulitin natin. Insert your hook through the stitch, yarn over, pull through that stitch, then yarn over again, pull through that 2 loops. Continue making single crochet till you reach almost the end kasi may iba tayong gagawin banda sa may dulo. Meet kita doon. Nandito na tayo banda sa dulo na itong row na to. Titignan mo lang dalawang stitch, which is yung stitch dito sa may bagong magdulo at saka dyan sa topmost o yung dulo. Yan sa bagong magdulo, ang gagawin mo, dalawang single crochet dyan sa mismo sa stitch na yan.
So, first, then second single crochet at the same stitch. That will be our second single crochet. Now, dito dun sa dulong-dulong stitch o kaya yung topmost, gagawa ka ng 3 single crochet dyan mismo sa topmost. So, that will be our first. Then, at the same stitch, do a second single crochet. And at that same stitch, create another single crochet. So, all in all, meron kang 3 single crochet. So, after ng stitch na yan, ang gagawin mo, 2 single crochet dyan sa next stitch nung topmost mo kasi gumawa ka ng 2 single crochet before. So, parang gagawin mong balance or equal yan. So, that will be your first, then you will create the second single crochet sa parehas na stitch. For the next stitch, after that, single crochet lang for each stitch till you reach the end. So, pagdating natin sa dulo, ganun ulit, chain 1, then turn your work around or flip your work over, then single crochet hanggang sa makarating ka ulit dun sa stitch before sa topmost. So, yan yung topmost, markahan mo na, tingnan mo rin yung stitch before that. Kasi gagawin mo ulit yan, 2 single crochet dyan dun sa magkabilang dulo, tapos pagdating sa topmost, 3 single crochet. So, tuloy-tuloy lang, single crochet each stitch, tandaan dyan, hindi ka gagawa ng single crochet, dun ka sa next stitch gagawa ng single crochet kasi nag-chain 1 ka na para maging pantay yung gawa mo. So, single crochet, insert your hook through that stitch, yarn over, pull through that stitch, yarn over, pull through that stitch. So, alam mo na yung method, tandaan ang gagawin sa dulo, mag-iiba ka ng pattern. So, nandito na tayo sa dulo. Tandaan, markahan tong topmost, tapos yung 2 stitch sa tabi ng topmost. Dun sa first stitch, gawa ka ng 2 single crochet at that same stitch. So, that will be your first. Then, create another one. Second. Then, go to the next stitch and make 3 single crochet at that same stitch. So, first, your second will be on that same stitch. Then, yung third, sa parehas na stitch pa rin. And yung stitch after niyang topmost, gagawa ka ng 2 single crochet. So, first, create another single crochet on that very same stitch. Okay, tapos yung mga succeeding naman nating stitches, tigi-isang single crochet na hanggang sa makarating ka sa dulo. So, mapapansin nyo, paulit-ulit lang yung pattern. Tignan mo yung topmost stitch mo. Ayan. Gagawa ka dyan ng 3 single crochet. Dyan yan sa topmost ha. Tapos yung 2 stitch na katabi niya, pareha silang may 2 single crochet. Then yung the rest, pababa or papunta dyan sa topmost, tig-iisang single crochet lang bawat stitch. Yan yung magbibigay sa inyo ng triangular pattern. Kung mapapansin nyo, dito sa yellow top ko, medyo may curve siya and hindi siya triangular kasi banda sa may dulo na, nagsi-single crochet na lang ako ng tigi-isa sa bawat stitch. Hindi ko na ini-increase or hindi na ako nagtatatlong beses sa bawat isang row or sa dulo at hindi na rin ako nagdadalawang beses. So, gawa ka ng kahit kaano karaming row, depende na lang sa gaano kalaki yung i-cover mo dun sa iyong chest area. So, nandito na ako, patapos na ako sa dulo. Gusto ko lang ipakita na kung mapapansin niyo may bulge area dyan kasi naubos ko na yung isang ball of yarn. So, inattach ko lang siya, binuhol, tapos yung excess na yarn doon, ginupit ko para mas mukhang malinis tignan. Tapos, pag crochet mo siya, tignan mo in either side, hindi naman siya pansinin.
Tapusin ko na lang hanggang sa dulo, then enough na yung size niya para i-cover yung area ko. Around 19 rows ako all in all sa paggawa niyan. And it will fit around small to medium, depende sa kung gaano kalaki yung gusto mong coverage. Ayan, so meron na tayong dalawang crochet cap. Ang gagawin ko na lang is i-attach ko yung magkabilang dulo doon sa may topmost part. Doon ko sila i-attach para magawa yung top kasi nire-replicate ko. Pero yung iba naman, ang ginagawa is yung pagdidikitin nila tapos yung bottom o kaya kung saan ka nag-start, sinisingle crochet lang nila para mai-attach yan. Tapos lalagyan lang ng string na diretsyo dun sa magkabilang dulo, pati doon sa may topmost, meron ka ng bikini. Sa either way, pwede mo siyang gamitin. Ako kasi i-replicate ko lang. Etong yellow ko in which in-attach ko sila doon sa topmost area. So, sideways ko siyang pagdidikitin gamit lang yung simple single crochet. Now, you have to make sure na yung dalawang dulo or yung topmost na ginawa mo, sila yung magkatikit. So, kuha ka ng scrap yarn, yan yung gagamitin mo para mai-attach sila. Pwede rin naman kung ano yung yarn na pinanggamit mo dyan, yun na rin yung gagamitin mo. It's just that I have scrap yarn na katulad yan kasi kakagupit ko sa mga project ko. So, hanapin mo kung ano yung side na gusto mo for each cup. Pag napili mo na, face them right side together. Ayan, hindi ako makapag-decide kung anong gusto ko dyan. Malamang yan ang pipiliin ko. Same dun sa other side. So, happy na ako dyan. So, yun yung kukunin ko. Okay, mas malinis ka. Sige. So, pagdikitin mo lang yung dalawang dulo, face them right side together, kunin mo etong string na yan, tapos kuha ka ng hook, sungkitin mo lang yung scrap yarn mo, tapos eyeball lang. Teka lang, ayaw magpasungkit. So, eyeball lang kung saan mo siya i-attach. So, kuha doon, sungkit doon sa kabila, buhol doon sa kabilang side. So, dire-diretso lang siya. So, finish na yung cup part ng ating crochet top. So, pakita lang natin iba't ibang version. So, yan, yung gitna, yung pinagdikit natin. Tapos, yung kanina naman, sabi ko, yung dulo, yung bottom part, pwedeng ganyan yung kalabasan niya ng crochet top. So, either way na gusto mo, may magagawa at may magagawa kang crochet top.